Sipin mo, ano lang madadala ko sa 7 kilo? Very basic, 'di ba? So, of course, una-unang dalhin mo is your personal things. Magdala ka ng extra napkin. Napkin, pinaka-importante kasi babae tayo there. Hindi natin alam kung kailan tayo dadatnan at hindi natin alam kailan pa tayo kukunin ng ating mga employer, 'di ba? So, magdala ka talaga ng napkin. Of course. Welcome back to my YouTube channel. It's me, Lur13 Vlog. So for today's topic ay continuation po to sa latest upload natin na requirements in applying abroad. So of course, kung mapupulfill mo na yung mga requirements na yun, and you need to prepare kung ikaw na ipa-flight. So ang i-discuss or i-share ko po sa inyo kung ano po ang inyong dadalhin when you are going now to fly. Lalo na kung ikaw ay isang domestic helper, shall we say you are a DH, ano po ang dapat ninyong dalhin. So this is just a clue or not a clue. I'm just sharing this because I experienced this. So I hopefully makatulong ito sa inyo. So just keep on watching. First, kailangan mo, ang una-una po, i-prepare mo yung sarili mo. Kailangan good condition ka. Nasa yung mindset mo, kailangan magpa-flight ka, kailangan ganyan yung trabaho mo, kailangan i-prepare mo yung sarili mo. Most important thing you do is magbaon ka ng mahabang pasensya kasi hindi mo alam ang kinanatnan mo pagdating mo sa ibang bansa. Of course, put the courage in yourself. Kailangan maging palaban ka. Hindi palaban na mag-aaway ka ng kung ano-ano ha. Basta tatagan mo ang iyong loob. Kasi lalayo ka sa pamilya mo for almost more than a year. So, go back to that topic again. Una-una is kailangan mo mag-prepare. Kailangan mong dalhin, isi-set mo ng maayos yung mga papers mo. Important document, kailangan nakalagay yan sa isang lagayan, which is yung pinahimutang siya ng mga lagayan. So like this one, ito po yung ginamit ko, mga papers ko nandito. Pwede mo naman to, i-carry mo naman to kahit saan. So nandito lahat ng mga papers ko, mga passport, mga etc., mga ganito. So ganyan. Kaya nilagay ko siya sa isang folder, which is ang folder naman kung mabasa siya, hindi naman siya maano kung mabasa siya. Kasi para siyang basta hindi siya mababasa. Safety siya. So easy na lang siya dalhin. Bitbitin mo na lang siya, pwede mo siyang i-fold na ganyan. So at least 'di ba, nakalagay siya in a proper place. Dito mo na nilagay yung passport mo. Kasi pagpasok mo doon sa airport, sa immigration, hahanapin lahat ng mga documents. So kailangan bitbit mo to para mabilis mo lang makuha. Carry bag. Hand carry is pwede naman yung mga maliliit na, yung mga usual nating ginagamit, yung mga ganyan. May mga size yan siya guys, pero ito po kasi yung dinala ko na andyan na yung mga maliliit na mga importante na mga like charger, like power bank. Kasi importante yan, di ba? Like cellphone, lagayan ng cellphone, like your money, like something candy, yung mga ganyan, yung mga medicine, mga tablet na mga na, para hindi ka mahihilo, dyan mo ilagay. So, ayan. At pagkatapos, don't forget to put in your handbag. Maglagay ka ng biscuit. Kahit biscuit, pero wag kang magdala ng tubig kasi hindi po yan ina-allowed sa airport at iiwan lang din yan doon sa scanner. Magdala ka lang ng biscuit. Of course, magdala ka ng pera. Put it in proper place. And then pangalawa is yung hand carry mo, lagyan mo siya ng mga important thing like your cell phone, charger, power bank. At of course, don't forget to put biscuit kasi importante yan just to, di ba, makaraos lang tayo sa gutom kasi mahaba-habang biyahe yung babahiin mo, lalo na kung papunta ka sa Saudi Arabia, mahaba-haba yan. So magbaon ka ng biscuits. At saka ilagay mo din sa hand carry mo yung of course ha, bitbit mo na rin yung folder. If meron kang folder, isabay mo na rin siya. Mga important na mga papers na kailangan sa immigration, kailangan sa airport, kailangan mailagay sa hand carry mo. Huwag mong ilagay doon sa luggage mo. Kasi yung luggage mo, i-check in yan, hindi mo yan siya dala-dala. And take note po, yung luggage po, fix na 7 kilo lang po yung baggage natin. At saka guys, iwasan nyo po magdala ng more than 100 ml na mga perfume, lotion, mga anything else. Kailangan talaga below 100 ml lang po ang dalhin yung mga personal things like lotion, mga pabango, mga ganyan. Pero wala talagang tubig ha, bawal yan. At saka bawal din kayo magdala ng mga mga pointed na mga gamit or mga shall we say, mga metal. Kasi magtitingog, ano ba yan? Mag-ano yan? Na magsa-sound yan doon sa scanner, madidetect yan. Bawal po yan. So of course, pinagbabawal din magdala ng bawal na gamot, char. dalhin mo is your personal things. Magdala ka ng extra napkin,
napkin, pinaka-importante kasi babae tayo there. Hindi natin alam kung kailan tayo dadatnan at hindi natin alam kailan pa tayo kukunin ng ating mga employer, di ba? So, magdala ka talaga ng napkin. Of course, magdala ka ng personal medicine mo, yung mga gamot mo na tinitake mo or mga paracetamol, mga stress reliever, mga yung kahit mga important na gamot. Basta wag lang magdala ng bawal na gamot. At saka magdala din kayo ng wag din kayo magdala ng mga sexy na damit ha. Yung mga maluluwag na mga damit ang dadalhin po. At magdala din kayo ng mga makakapal na damit kasi alam nyo naman kahit summer dito sa Saudi Arabia, hindi ka rin pwedeng magsisexy maliban na lang kung makaswerte ka ng amo na conservative. So, ayan. So, and then magdala ka din po ng biscuit. Maraming biscuit. I advise you guys magdala ka ng maraming biscuit kasi hindi mo po alam kung bibigyan, may ibang amo kasi na one day, one eat lang sila, yung ibang amo din, kung kailan kakain yung amo, ganun din yung katulong, ganyan. So, mas mainam na rin yung prepare ka. At saka, huwag mo din pong kalimutan ka din yung mga decent na makakapal na long dress. Kung hindi mo naman bet yung mag-abaya at mag-hijab, at least magwe-wear ka ng mga like long or hanggang tuhod na makakapal na damit, yung hanggang dito. At saka, of course, magpantalon ka, girl. And then, huwag ka pong mag-sandal dear kasi, alam nyo, maginaw po talaga, promise, maginaw. Kahit summer o ano pa yan dyan. Basta maginaw kasi, di ba, travel ka dear. Sa ulap ka dear, di ba? So, kailangan magsapatos ka, mag-rubber shoes ka kasi, may lalakarin ka dear, may lalakarin ka. At hindi din siya masyadong nangangawit kung mag-rubber shoes. Dalhin, pwede knapsack, basta 7 kilo lang po siya guys. At dapat situate na hindi siya mabilis lang masira kasi malayo talaga yung ita-travel mo. So kailangan secure yung lagayan ng mga personal things mo. At ayun na nga, diba? Dalhin mo yung napkin mo, magdala ka ng extra underwear. Huwag kang magdala ng mga sexy na damit kasi hindi passion yung pupuntahan mo doon. Magdala ka ng mga makakapal, yung mga alam mo naman yun, di ba? Yung mga loose na mga damit. Loose at saka cover yung dito. Hindi yung tulad sa akin kasi okay lang naman sa akin dito. Ganyan. Char. So, ayan. And then, dapat, huwag niyong kalimutan guys. So, once again, paulit-ulit tayo, no? Magdala talaga kayo ng cellphone. Cellphone na may load. In case of emergency, may magagamit kayo. Kung napuntahan nyo is hindi mabuti, grabe, gamit na gamit po yung cellphone ninyo na may load. Huwag kayo magdala ng cellphone na walang load, useless lang yan. Pero okay naman din, makikunik kayo ng wifi. Pero alam niyo naman, di ba, mas mabuti na yung laging handa. So, ayan. So, ayan na nga, di ba? So, kailangan bit mo yung personal bag mo na hand carry mo, which is nandyan sa loob yung pera mo at saka yung cellphone mo. And of course, bit mo rin yung mga personal papers mo, mga important papers mo. Okay? Like passport, OEC, yung mga ganyan, alam mo yun. So, alam niyo na yan kung kayo po ay pa-flight na. So, video ko nga ito is just to give you advice guys, para magiging aware kayo kung anong dadalhin niyo sa 7 kilo. Kasi, alam ko namang may mga questions sa utak nyo kung ano-ano palang dadalhin sa 7 kilo. Diba? Ano kasi yan yung fix na talaga yan. Kung ikaw ay isang katulong, fix na talaga yan na 7 kilo ang dadalhin mo papunta ka ng ibang bansa. Kayo ng leggings at saka pajama. Kasi alam nyo, kung example yung mapuntahan nyo is magbibistida kayo, at least yung leggings, gamit na gamit siya sa under nyo. Huwag kayo sa short. Okay, alam nyo, mafe-feel nyo pa naman yung hangin yan kung mag-short kayo. So, ayan, dala kayo ng maraming leggings. Oo, maraming leggings. At saka yung pang nyo na lang ba, yung parang pang inner nyo, kasi mahirap naman uniform diretso. So magdala kayo ng pang inner mo. Pero wag nyo yung susuotin sa labas ng amo mo or kahit saan, sa kwarto mo na lang yan. At saka diba, parisan nyo ng mga uniform kung may uniform kayo or bibigyan kayo ng bestida, diba? Sa video ko, kahit medyo parang pabalik-balik siya, pero I want it to be clear. I want you to gusto ko na kahit balik-balik yung sinasabi ko, basta gusto kong malagay sa utak ninyo na ganyan yung gagawin ninyo. Basta in summary, huwag kayo magdala ng more than 100 ml na mga personal things kasi iiwan nyo lang talaga yan sa airport. Huwag din kayo magdala ng tubig kasi hindi din ninyo yan madadala yung tubig. Dalhin nyo ang biscuit, magdala kayo ng extra panty, napkin, vitamins, and of course, yung mga gamot ninyo, mga personal na gamot or mga paracetamol na mga something dyan, mga gamot sa tiyan, mga ganyan, kasi hindi mo pa alam, may kabag ka pala. At saka Vaseline, magdala din kayo ng Vaseline. Magdala din kayo ng shampoo, sabon, of course, magdala ng socks. Maraming socks. At saka yung mga long, at saka mga sweater, basta guys, take note, yung dalhin nyo na mga damit is, wag yung makikita yung mga bilbil ninyo. Yung at least matatabunan din yung mga pet nyo dyan. At saka yung mga
trouser nyo or yung mga pajama nyo is dapat makapal. Wag yung manipis kasi alam niyo naman mahangi. Hindi mo talaga alam, malamig, tapos mas mainam yung makapal kasi 'di ba? Singkapal ng mukha nila. So ayan. Tsaka of course, huwag mong kalimutan dalhin yung cellphone mo. Dapat may load yung cellphone mo at dapat magdala ka ng power bank, dear. Magdala ka din ng charger, of course. So, hindi mo alam, huwag kang kumpante kasi may power bank ka, hindi ka na magdala ng, malulubat din yung power bank mo. So, ayan, mas mainam na rin na magdala ka ng charger. May charger naman. At saka, bago ko makalimutan guys, kung meron kayo, kung ano talaga guys, dapat talaga mag-cover kayo sa ulo nyo or kahit something just parang scarf lang, ka-cover nyo sa ulo nyo kasi Middle East kasi, kung example, Middle East yung pupuntahan nyo, magdala kayo ng scarf. Pwede naman hindi kayo mag-abaya. Example, sa Middle East kayo pupunta. Pwede naman hindi kayo magdala ng abaya. Basta yung, sabi ko sa inyo, yung mga long na damit lang, wag yung makikita ng mga bilbil. At least makaber yung fit nyo or at least hanggang tuhod siya. Tapos, parisan nyo ng makakapal na lower. Yung mga ganun. Wag kayo, okay lang naman na hindi kayo nakaabaya. Kasi kasi yan dito sa Middle East na pwede lang hindi mag-abaya basta at least yung sinusuot mo na damit, hindi yung sexy, hindi yung fit. At least parang hindi makikita yung figure ng katawan mo, char. Kasi nga, 'di ba, hindi ka magpaano dito. So ayan, wag mong kalimutan din. Wag mong kalimutan yung mga personal papers mo. Kasi yan yung oo, importante yung personal papers mo. Wag mong dalhin yan. At saka, alam nyo guys, kailangan talaga laging handa. Lagi kang naka-prepare. Prepare ka bago ka mag-flight. Parang mo yung sarili mo. Ihanda mo talaga. Paulit-ulit kong sabihin sa'yo, ihanda mo yung sarili mo. Lagi mong kausapin yung sarili mo. Whatever comes, kailangan matatag ka. Kailangan buo ang desisyon mo. Kailangan kaya mong i-fight yung homesick. Yan talaga, kailangan mo talaga. Of course, dalhin mo yung sarili mo at ikaw mismo, yung encouragements mo sa sarili mo, yung motivation mo sa sarili mo. Aside from things, kailangan mo yung sarili mo na hindi lang lilipad ka doon, mamamasyal ka doon. Pagdating mo doon, maraming trabahuin o uwi ka na kasi ganyan. Hindi po yan dapat guys. Kailangan bago ka nag-abroad. Yan ang mga mistake ng iba ngayon. Kasi parang nag-abroad lang sila, akala nila magpunta sila ng abroad, in-applyan nila katulong, akala nila na mamasyal lang sila doon. Pagdating nila doon, saksak ng trabaho, ayhan, nag-busy na doon sa agency, kay babalik na kay hindi kaya yung trabaho, wag yan. Mali yan. Kailangan, kung in-applyan mo is domestic helper, motivates yourself, gera ang pupuntahan mo, gera sa trabaho, gera sa pakikipag-deal sa iba't ibang uri ng mga ugali nila, mga mood swing nila, kailangan mo silang at kailangan mo i-lower down yourself as always kong sinasabi, kailangan mo i-lower down yung sarili mo. Huwag kang very ignorant, arrogant, wag yung grabing arrogant mo na ganyan, katulong ka besh. At saka mamasukan ka. You have your employer, so you have to set yourself in a lower, not in a lower na yung be humble, yan, be humble. Accept whatever, mga faults. So of course, kailangan talaga yan ha. Kailangan nyo talaga yan para hindi kayo ma-depress or para hindi kayo anong tawag niyan? Yung parang hindi kayo mararatol ba? Ano ba? Oo, kailangan mo palipad ka pa lang, kailangan mo ilagay mo sarili mo motivates mo yung sarili mo na tatagan mo yung loob mo. So yan. So hopefully sana may natutunan kayo sa video ko. So dito na lang nagtatapos yung video ko. At kung meron pa kayong mga ibang questions, clarifications, or mga video na you want me to share, you can comment down below on my comment section. So shout out pala to my new friends, my teammates, my GC. Shout out sa inyong lahat. Hindi ko na po kayo maisa-isa. So thank you so much for watching in this video. Hopefully you will give me a like, comment, and share. Please don't forget to subscribe also and hit the bell button for more updates on my next one.